Nasaan yung ano? Saan yung sa'yo? Magtatato kami guys. Kaya lang din ako 100%. Pwede ba yan? Okay lang yun, okay. 95 lang tayo. Kulang pa tayo ng limang buwan. Ang kaso lang ako. Ikaw, ano yung sa'yo? Sige, kami na lang yan na partner. O partner talaga kami. Hindi naman kung sa amin. Ako, wala. Yung awareness ko na. Ito pa man na yun. Gusto kasi ni Kat yung glitter. Diretso na sa mukha mo. Ano ba? Ikaw talaga maglalagay sa sarili mo? Akala ko, Sariling sika. Hindi niya kailangan tulong. akala ko. Alam mo na partner, hindi na nagpagawa ko. Pero wipes lang yung ginawa ko kasi wala namang tubig kanina. Gusto mo wipes? Wipes na lang. Wipes din kasi kailangan igagan mo. Ilalab daw eh. Kita, baka magkaalam natin na. Cut natin yung wipes para... Ito na lang, oo. Para i-wrap mo siya. Sana, sariling sikap daw to. Ito siya. Tapos nag-ano tayo, Instagram. Saan yan? Left or right? Yan ka sa, dito kayong dalawa ni Kat, kami dito sa right para... Saan kami? Saan yung ating? Left kayo, left. Mukha talaga? Oo, sa mukha nga. Ano yung nilagay mo? Ito na lang akin. Yung flag ng glitter. Hello, I'm here. Ito yan. Kala ko kay Holly. Si Holly Ay, kay Holly to? Hindi, ito yung kay Holly, hindi siya dumikit po. Ay, baka hindi dito didikit ha. Tingnan ko muna yung kay Kat. Sige, try mo Hindi, muna. pag nafe-feel mo dahil na basang-basa na talaga siya na parang ano. Yung basang-basa na talaga, yun na yun. Pag basang-basa mo na, ano mo na, iangat mo na siya. Ang dumi ng ano talaga nito. Pasensya na po yung Hindi ano siya ko. dumidikit kahit wet. Okay? Ay, ayaw niya guys Ay, kahit wet. fake siya. Buti na lang yung $1 ko. $1 siya sa cheapest cheap. So, check out. Ito na lang, baka iba dai. Ito. Hindi pareho sila doon ko nabili. Hindi kasi yan glittery. Oh, siguro nga. Yeah, maybe it's harder. Kasi yung kay Holly, nasa yung kay Holly? Wala, ayaw mo. Try na lang natin ito. Oh, ito, try niyo yung ano. Ito kayo sa top. Dito ka lang ka. Ayaw. Oh, ito. Hindi daw kasi ako 100%. Oo, kulang pa lang limang buwan. Nag-check yung ano yung Pinoy top. kasi tayo. Sana Philippines to. Saan na yun? Ano ba to? Proud? Ano ba to? Proud Australian. Hindi. Ano sa? Forever daw, forever. Ano to dai? Hindi mo basa na. Forever? Parang forever daw. Forever? Ano ba to? Born and... Born and bred. Forever nga. Forever. Bisaya na ano na. Oh, sige. Salap kayo. Pilipino may gawa nito na. Ay! Forever. Forever. Forever no. Uy, May ED. May ED. tapos sige pa. Oh, salap Iba mga kayo. Pilipino may Christina. Ay ko inaasar si Christina. Dito tayo sa... Ito atin guys, forever Australian. Asan na yung what? Hindi siya hindi ko mabasa. Hindi ko ano Kasi di ba baliktad? Yung sa taas, oh. Basahin natin. Basahin natin pagdating. Oo nga. Ako maglalagay sa'yo? Saan mo na ilalagay? Hindi Sa sabihin mukha naman talaga. ako didikit sa inyo kasi baka mag-effort na naman ako tapos wala rin namang dikit yan. Go outside! Go outside and do running there. Ay, hala, narap naman siya ng bonggo. Rabbit dahil. Narap kaya mo. Tapos kailangan wet. Okay na siya? Sabang basang-basa dapat. Wala dahil, umangat na. Ay, okay na? Ay, ang ganda ng kay Manay. Oh, I got it now. Dahil sabi mo kailangan basang-basa. Basang-basa ka sa'yo. Basa-basain mo para. Uy, say! Pure bread! Forever. Forever daw, forever. Gatin mo na dahil. Oh, nasa na yung sa'yo? Nasa na? Nasa sa'yo. Pure bread? Saan nilagay? Masyado muna mo. Ay, sorry. Paano? Pag ito yung akin nag-fail, ewan ko na lang Ina-extend ko siya dahil hindi mo siya ma-extend. Okay. Okay, paano to dahil? Bread. Pure bread. Tapos,
Parang nasa forever Power on. And then they put Hello, uy, meron akong glasses. Oo nga, Guys, Mag-compose ka to na? magtatapin kami guys. Yes. So, For sarap sa Australia Day. Who's the them ones? Go! Maganda tayo. Instagram. Sige. Wait, Tap on it. Tama pala yung may Those are glitters. these ones. Oo. Tapon yung I'm not sure. Mine, I think. I don't know. Just put it there. No, I don't think they're yours. Not your phone. Oh yeah, you said you want this one, right? No, after tea. After tea, we're going to sleep after tea. wala na, hindi na yun Australian Day. Huh? Pero Hindi lagi, talaga siya ang gamit niya, no? Purebred. purebred Australian. Ah. Hey! tayo Oh, Lee, tara. Lagyan Dapat kita. may Ayan na. Oo nga, no? Hala, eh, sana, di na ba ako? O, sana sa agtang na lang. Of course, that's not for display. Yeah. Kaya naman pala niya yung dad. Sabi niya, ako yung gusto ko talaga. Ayun. Okay? Hala, dito may Hala, kayo sa kanya. Sabi na mo, ha? Chinako. Huwag ka kasing umite. Bakit may plastic yun sa kanya? Alam, di mo tinanggal yung plastic mo, no? Dumikit sa plastic. Sa plastic. Na-vlog yun. Epic sa plastic, dumikit. Tingnan mo. Dikit na dikit sa plastic talaga. Tingnan mo, kunin mo. This is the, yours, darling. I think this is yours. Dumikit sa Nag-iinit yung tayo. Guys, kaya pa siya nadikit siya guys. Sabi niya, pangit. Sabi niya, sinisipan niya talaga yung pagtawa ko. Uy, ano ba siyang itsura nito? Hindi mo tinanggal yung plastic. Banana. Nanay. Meron ba siya? Dumikit sa plastic. Alam mo guys, fail yun guys ha. Ulitin natin guys. Then, did you bring our bags in the room? Do we need one, did we? Yeah. Oh my My goodness. contract. Sorry Ate naman. Holly. It's in my bag. Ate Oh, Holly. yan. Ulitin ko. Yes, guys. I'll wear my headphones. Guys, part 2 na ba guys? Part 2. Yeah. Guys, ulitin ko kasi mali. Grabe yung kuskus niya pa, mali yun. Kaya masabi ko, ba't siya umaangat? Tapos, kinain ko siyang i-post. Uy, naalala niyo yung ano, yung mga ano, laman na, yung mga tagpiniso ng mga chichirya. Oo, Ang man paglalagay mo ng may- alcohol? may free. Nagiging Na tato, totoo. hindi. Yung Bubble wrapper. gum, bubble gum. No, yung plastic mismo. Yung plastic mismo, lagyan ng alcohol, nagiging tato. Pom-pom. Ay, Pom-poms ba? Mayroong tattoo dito, guli-guli. Oh, halimbawa, kahit anong itsura ng ng Plastic. plastic. Oo. Lagyan mo siya ng alcohol, guli-guli. Kuskusin mo kaya, Day. Alam mo yung guli-guli, Manay? Hindi, anong pwede? Hindi ko Ano, yan. Alam? Guys, sino nakaalam ng guli-guli? Anong guli-guli? Ang spelling, ang spelling. Guli-guli. G-O-D-I-D-I, I think. Dahil, hindi ko talaga sinasabi. Ano na naman? Dumikit ka na! Tatanggalin ko na. Ulitin natin na. Ay, talaga. Guys, part 3. Guys, tingnan nyo naman. Work ka na, Day. Baliktad. Baliktad, Day. Guys. Alitin. Simula na to ng pera. Ayun talaga si Manay. Uy, akala ko man. Uy, ay, Naiyak na siya. talaga. Sabi ka ni, hindi mo eh. Love you, tatanggal. Diin na, diin Grabe na. naman. Makapatakot na hindi makapanggal. Uy, paano yan, Day? Sabi daw, cream. Ay, okay lang yan. Day. Matatanggal talaga yan kasi. Ano, iba tanggal? Ayaw, Day. Forever siya, Day. Ano, ayaw Forever matanggal. na. Talaga, Day. Oo. Day ha, hawakan mo Makeup sa'yo. remover. Hindi, magkuha ka ng makeup remover na lang, Day. Guys, Ano, babe? Ano na? it's war, guys. Yeah, that one's in there. Kaya natanggal ko man, Day. Bakit sa... Oli, kami, Oli. Natanggal mo, Day? Wala, uy. Kasi tinula ko yun. Ayaw, baka magasgas yung
galing, forever na siya, Day. Naka-record si ano? Ay, matanggal? Ay, natanggal. Ano sila, Day? Nagkatabi? Oo, nagyakap sila. Paano? Sa mga bata to. Bakit din? Tapos na Pasko. Bigay mo sa kanila, mamaya. Eh kasi, Pag sa ano ka magbigay ka. tapos ito, Tell sa them ito. we get the toys from as well, guys. Sa inyo nga bata. Toys. May pahabol na ano, ano ba? May Guys, pahabol sa'yo si ka. ano. Guys, kahit na may war ha, dahil yung vlog Baka ko. hindi pa ito gamit ni Bibi yung This is from the video she Thank used. you, Dad. So now we didn't buy them, they're all free. We don't really tell them, I will just give them out to you. Yeah. Meron, I laruan yun. spent it on last night. Dayo, paano to, Day? Ito sa'yo to. Hindi naman yan, ano lang naman yan. Day. So mayroon naman siyang ano. Sorry, sino ko nagbigay sa Saan ba ito Mayroon yan? naman si Race na bigay sa akin. Guys, naman na. Bigay ni Race, mayroon naman siyang pabigay. Uy, ano lang yan? Ay! I love it. Ano? What is Oh, that? yeah. Daiso na Ay, I love mga that essentials one. Yes, sa Daiso. Daiso. Paano mo na kasi yung isip ko, yung sana sabihin ko, kaso naiyalan talaga ako na, pwede ako pabili yung puff na ano sa Daiso. Char. Nabasa Bakit hindi mo kasi sinabi? Ay, hindi sa susunod. Kasi ito na, nandito na, oh. Ano ka guys? Nagbuka ka ako guys. Ma-edit mo man. Ma-edit mo man. Hindi naman nakikita sa akin. Sa'yo lang. Paano siya, Day? Ayusin mo naman. Sige, paano na Tayo to? na talaga. Sa akin, hindi ko na yung pagkakaan. Sa'yo, mukha mo yan eh. Paano, oh? Yung vlog, ganyan. Yan, sa ubos yan. Wala plastic yun, Day. Wala na, Day. Sure ka na, wala na plastic yan. What's that? Ay, kailan ko bumili nito? Ay, ayan na, maganda. Wala, maganda yan kasi makakakain siya. Ay, gusto ko talaga bumili din. Bumili nito. Wala kang pakilala. Wala pa. Oh, sa ano, sa hall, sa table. Tapos tama lang yung size niya. Oo nga eh. Alam mo. Ano ba yung naisip ka? Si Dan pumili lahat niya actually. Thanks, Dan. Thank you, Dan. Okay na. Pwede ba kumain? Okay na. Hindi na ako bibili. Guys! Ayan na. Of the fourth time. Okay na. Ano ba yung Tita Ray, Ang dami naman ito. Ay, itayo natin siya. oh, sa left siya. Tita Ray. Ito, totoo siya. Pure bread. Australian. Okay. Sa left siya. Oh, yes. Kung hindi siya pure, paano ako? Paano na ako pure bread ako? Joey, Ito baby siya. bunnies. Yan na lang. Para Ayun, para sa TV niya dahil. Oo nga. Ay, Come on. Oh, yan si Tita Ray. Oh, yay. Hello. Nasa muna natin to. Ay, Dayo, inano ko na to. Dayo. Okay na? Meron pa isa. Ano ito ba, Lego? Si Holly, ano hindi na? ko alam. Hindi pa niya yan Oo, magagamit. pa Pero, Ano siya, buto okay, ito si Holly. Ah, yan. Tita Ray. So, data. Saan left? Left. Oo, kasi nasa right sa akin. Oh, baliktad si Tita Ray. Okay? Oh. Totoo yan. May toys So, okay. baby. Okay. Tasty ha. Ito na mo ang safe food talaga siya. Para talaga may ano. Mahal ito sa ECPD. $37 to sa Maganda yung ECPD. make-upan kasi ako talaga nag-ano. Ay, good job, Holly. Gusto mo rin? Ako magka-address. Umahal ito sa ECPD. Ano yan? Tsaka ito kayo pa dumating. ECPD yung brand. Nakita ko sa ano. Pinapakiramdaman niya din talaga. Oh. Bait naman ni Ate Holly. Ate Holly. Ate Holly. Ikaw, be. Ilang oras na yung tulog mo? Ha? Hirap mo. Lumbuit niya naman mo. Ganyan siya kanina. Hindi talaga siya gumalaw. Wow, Ate Holly. Dumikit na ba? Ay, oo. Hindi pa. Yay! Look! Look at you. Hala, ganda naman yan. Look. Wow! Australian born and Say hi, say hi. Hi. Say hi. Hi. Halik, halik. Halik ka, halik. Yung camera. Lalak. Oh, halikan niyo yung camera. Oh. Halik, halik. Lalab, Tita Rice. Lalab, Tita Rice. Lalab. Camera dyan gusto mo talaga. Lalab. Ikaw na talaga. Okay na. Ikaw na talaga. So ano gagawin natin What's sa Instagram? Hello. Magko
Say, spin ni Mommy! Spin ni Mommy! Day, patayin na natin to, Day. Off? Off na, Day. Madali lang pala siya i-operate. Hindi ka na? Hindi ko. Gusto ko laptop muna siguro kasi para makapag-edit ako sa bed. Kasi kilala niya yung ano niya, oh. Kanina niya pa inaabot yan. Beno. Nah, I'm bad at golf. Wala. I have siguro. Try then. Nah, Why? probably hit a window. No, there's nothing. Nothing to hit there. Alright, Nothing to hit there. You can. Yeah, just try. let's just try. Don't watch me. Did TJ call you? Did TJ call you? Like this. Oh, yeah. Ang galing ni Riz maglagay ng contact. Araw-araw ba naman Ganun siya. din, Day? Sa akin, Day, naglagay ng Ako ganyan, Day. No, magpilipit na sa akin. Balis nga, Day. Buwan pa talaga tayo. Ang bilis. Walang miro. Anong grado mo, Day? 175. Ah, hindi ako makahinga. Next time kapag nag-buy one, take one sila. Hindi hindi rin. Kasi ako din na mga yung, asa rin yung Uy, prepare ko na. Nakalimutan. Ayan. Ano ba yun, Dad? naka-off. Hindi naka-record. Hindi naka-record. Let's go na. Let's go. Baka kasi Sana sila tayo. mag-brushes. Ano? Oo. So, ayan na guys. Tapos na. Parang siyang manok. Hala, 16 minutes to, oy.